Matagal ko nang naririnig yung Dali dahil sobrang mura raw yung mga bilihin dito. Kaya nung nagkaroon nito malapit sa amin ay sinubukan ko ring mamili rito at totoo ngang mas mura ang mga paninda nila kumpara sa mga malalaking supermarket at grocery stores. At kung gaya kita na gusto ring malaman kung saan nanggaling yung Dali at bakit mura yung mga paninda nila, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin kung paano nagsimula at bakit nga ba mura ang mga paninda sa Dali Everyday Grocery. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang Dali Everyday Grocery o mas kilala nating Dali ay isang Swiss international discount grocery chain na ang pangunahing focus ay sa Southeast Asia. Ayon sa kanilang website ay sila ang kauna-unahang hard discounter store sa Southeast Asia. Pero ano nga ba yung hard discount grocery gaya ng Dali? Kapag sinabing hard discount store mga kasangkay, ito yung mga tindahan na nag-aalok ng mga produkto sa mas abot kayang presyo sa pamamagitan ng pagbabawas ng mga gastos sa marketing at merchandising. Ang sikat na supermarket chain na Aldi ang nakaimbento ng hard discount model noon pang late 1940s. Ang pagkawasak at kahirapan na naranasan ng Germany matapos ang gyera ang nagbigay ideya sa Aldi na simulan ang hard discount model. Nagtagumpay at sumikat ang mga hard discount supermarket ng Aldi hindi lang sa Germany kundi sa marami pang bansa. Ngayon maliban sa Aldi ay kilala na rin ang karibal nito na Lidl at pareho ang dalawa na may mahigit ng 12,000 tindahan sa buong mundo. Dahil sa patuloy na tagumpay ng hard discount model ng Aldi ay marami nang gumaya nito kasama na ang Dali. Sa mismong website ng Dali nakalagay na sila ay isang supermarket type na naimbento sa Germany na kung tawagin nga ay hard discount. At kahit sa pangalan ng Dali ay kitang-kita pa rin ang impluwensya ng Aldi. Dahil kung iisipin, ang pangalang Dali ay anagram o binalasang letra lang ng Aldi. Pero hindi gaya ng Aldi na nag-ooperate sa Europe, Australia at North America, mas pinili ng Dali na mag-focus sa Southeast Asia, partikular na sa Pilipinas. Napili ng Dali ang Pilipinas dahil isa raw ang bansa natin sa may malaking populasyon sa Asia kung saan ang malaking bahagi ng kinikita ng mga tao ay ginagasto sa pagkain. Ang Dali Discount AG sa Switzerland ang parent company ng Dali. At bagamat nakabase sa Switzerland ay mas pinili nitong magtayo ng mga tindahan sa Pilipinas kung saan sikat na sikat ang mga sari-sari store. Ang subsidiary ng Dali Discount AG na Hard Discount Philippines Incorporated o HDPI na nakabase sa Carmona, Cavite ang nag-ooperate ng mga tindahan ng Dali sa bansa. May mga nakita at napanood ako online na Chinese daw ang may-ari ng Dali. Tingin ko ay malito at dalito lang siguro sila dahil meron ding kumpanya na Dali Foods Group na pag-aari ng Chinese billionaire na si Xu Shihui. Sa pagre-research ko ay wala akong nakitang koneksyon sa dalawang kumpanya maliban sa parehong may Dali sa pangalan nila. Ang parent company ng Dali ay ang Dali Discount na nasa Switzerland at hindi ang Dali Foods Group na nasa China. Binuksan ng Dali ang kauna-unahang tindahan nito sa Santa Rosa, Laguna noong February 2020. Sa simula pa lang ay malinaw na ang misyon ng Dali, ang makapaghatid ng mura pero di kalidad na mga produkto sa pamilyang Pilipino. Tinarget ng Dali ang mga residential area kung saan mas maraming pamilya na mababa lang ang kinikita. Kaya sa kabila ng hamon ng nangyaring pandemya ay nagawa nitong mag-expand sa 250 tindahan sa pagtatapos ng 2022. Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin na sinabayan pa ng mababang sweldo ng mga Pinoy ay di na nakakapagtaka ang mabilis na pagsikat ng Dali. Malaking bagay para sa mga kababayan natin na naghahanap ng mura pero di kalidad na mga produkto ang pagpasok ng Dali sa bansa. Naging mabilis ang ekspansyon ng Dali salamat na rin sa nakuhang suporta nito sa mga investor.
Noong August 2022 ay nag-invest dito sa hindi nabanggit na halaga ang Philippine-based private equity firm na Navigar. Sinundan to noong September 2022 ng Malaysian-based private equity firm na Creador na nag-invest ng $55 million. Noong March 2023 ay nag-invest ng $15 million ang Asian Development Bank o ADB para suportahan ang expansion ng DALI sa bansa. At ngayong 2024 ay dalawang equity firm pa ang nadagdag sa mga investor ng kumpanya. Una ay ang Singapore-based na Venturi Partners na nag-invest ng $25 million at sinundan ng Germany-based na DEG na nag-invest naman ng $8.4 million. Dahil sa mga investment na to ay nagpatuloy ang pagdami ng mga DALI grocery stores na umabot na ngayon sa mahigit 600 tindahan sa bansa na lahat ay nasa Luzon. Binulabog ng kasikatan ng DALI ang mga malalaking pangalan sa retail market, lalo na ang Pure Gold. Naging hamon sa Pure Gold ang mabilis na paglaki ng hard discount grocery chain. Kaya bilang sagot ay naglagay ito ng lugar sa mga Pure Gold supermarket na tinawag na mas pinababang presyo araw-araw. Nakalagay dito yung mga produktong inaalok sa kaparehong presyo o minsan ay mas mababa pa kumpara sa DALI. Ipinakilala rin ng Pure Gold ang Panalo Zone kung saan yung mga promotional items gaya ng mga tie-ups at giveaways pati na rin ang mga discounted item ay nilagay nila sa mga lugar na mabilis makita ng mga customer. Isa pang sumagot sa hamon ng DALI ay ang Robinsons Retail ng mga Gokong Wei. Nag-invest ang Robinson sa hard discount grocery store at kalaban ng DALI na OSAVE na itinatag noong 2021. Gaya ng DALI ay agresibo rin ang naging expansion ng OSAVE na sa kasalukuyan ay may mahigit 300 tindahan na sa Luzon. Pero dahil nauna ay malaki pa rin ang lamang ng DALI sa ibang mga discount grocery store. DALI na kasi yung naging sikat na takbuhan ng mga Pinoy na gustong makamura sa grocery. Pero paano nga ba nagagawa ng DALI na makapagtinda ng mga produkto na halos 10 hanggang 12% ang baba sa mga kalabang supermarket at grocery stores? Kung nakapasok ka na ng DALI ay malamang na may ideya ka na kung bakit mura ang mga bilihin dito. Gaya ng ibang hard discount store na sikat sa Europe at North America ay maliit lang ang mga tindahan ng DALI. Para makatipid ay pinili nilang pumwesto sa mga lugar na mababa lang ang upa. Pagpasok sa DALI ay mapapansin mo agad yung mga paninda nila na nakakarton lang na parang nung pagka-deliver ay binuksan lang at dinisplay na agad sa tindahan. Hindi gaya sa mga supermarket na mas maayos na nakasalansan ang mga paninda. Isa pa sa napansin ko sa DALI ay hindi sila gumagastos para sa pagpapaganda ng loob ng tindahan nila. Sobrang basic lang ng tindahan at kung nasanay ka sa maliwanag at maaliwalas na loob ng mga supermarket ay baka manibago ka sa loob ng DALI. Wala ka rin ditong maririnig na background music gaya ng ibang supermarket dahil dagdag gastos pa ang pagbabayad sa license ng mga kanta. Kumpara sa malalaking supermarket ay limitado lang ang mga produkto sa DALI na karamihan ay mga essential food at non-food items lang. Nag-focus sila sa mga high volume item at mga mabentang produkto. May mga sikat na brand naman na mabibili rito pero karamihan ay mga brand mismo na gawa nila. Gumawa ang DALI ng sarili nilang bersyon ng mga produkto ng mga sikat na brand na tinawag nilang private label products. At para mas makatipid ay ginamitan nila ang mga to ng mga mas murang ingredients at materials. Ayon sa kanila, halos 70% ng mga produkto nila ay sa Pilipinas mismo ginawa. Mapapansin nyo rin na konti lang ang mga staff ng DALI na kadalasan ay 2 o 3 lang. Gaya ng ibang hard discount store ay self-service din dito maliban sa cashier at manager. At maliban sa cash ay pwede ka ring magbayad gamit ang credit card, Maya at GCash. Wala silang bagger kaya ikaw ang bahalang magbalot ng mga pinamili mo. May lugar naman kung saan pwedeng kumuha ng mga karton o kaya naman ay pwede kang bumili sa kanila o magdala ng sarili mong eco bag. Sa totoo lang ay mas maganda pa nga yung ganitong sistema dahil bukod sa nakakamura ay nababawasan pa yung paggamit ng mga plastic na masama para sa kalikasan. Ilan pa sa ginagawa ng DALI para mapababa ang gastos nila ay di sila nag-ooperate ng 24/7, wala rin silang parking attendant at hindi sila gumagastos sa marketing. At dahil nga sa malaking natitipid ng DALI sa kanilang operating cost kaya nagagawa nilang mas mura ang mga paninda nila. At talaga namang matutuwa kang mamili rito kung isa ka sa mga tinatawag na budgetarian at di masyadong tumitingin sa brand. Ilan nga sa mga paborito naming binibili sa DALI ay yung ice cream nila, lalo na yung chocolate flavor. Madalas din kaming bumili ng mga murang imported chocolate galing Germany. Maliban sa chocolate ay may iba pa silang mga imported item galing Malaysia,
China, South Korea at Europe. Marami ring nagsasabi na sulit daw talaga yung mga frozen goods at iba pang household items dito. Sabi nga nila may mararating yung 500 pesos mo sa Dali. Kayo ba mga kasangkay? Namimili rin ba kayo sa Dali? Ano yung mga nagustuhan nyo sa Dali at ano yung mga madalas yung binibili rito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sa kabila ng magandang intensyon at dami ng mga tumatangkilik sa Dali ay hindi pa rin to nakaiwas sa mga issue at kontrobersya. Noong May 2024 ay nagreklamo sa Department of Trade and Industry o DTI ang consumer rights group na Malayang Consumer. Inireklamo nila ang di umano'y unfair business practices ng Dali gaya ng hindi tamang pagpresyo at pagtimbang ng manok pati na rin ang maling paglalagay ng item sa resibo na wala naman sa pinamili ng customer. Agad na nagbukas ng investigasyon ang DTI at ayon sa kanila, lahat ng 82 tindahan ng Dali na minonitor nila sa pagitan ng January at April 2024 ay sumunod naman sa Suggested Retail Price o SRP at Price Tag Law. May mga reklamo rin na bastos daw ang ilang cashier sa Dali at may issue sa kalinisan ng ilang tindahan nito. Pero ayon sa DTI ay hindi naman nagsampa ng formal na reklamo ang Malayang Consumer kundi nagpadala lang ng mga liham na nagpapahayag ng kanilang mga hinaing. At hindi raw to sapat na gawing ebidensya para suportahan ang mga reklamo nila laban sa Dali. Pero ang pinakamalaki na sigurong issue na binabato sa Dali ay ang sobrang pagkakapareho raw ng mga private label products nito sa mga kilalang brand. Halimbawa na lang yung Gonat na may pagkakapareho sa Nutella. Andyan din yung Baka Cult na pantapat nila sa Yakult, King Rocks na mukhang Sunrocks yung disenyo, Margie Margarine na kahawig ng Star Margarine, tsaka yung Twisto na kapareho ng Zesto. At ang pinaka-controversial na ata ay ang mga condiment brands nila na Kulina at Raha Puro. Noong June 2024 ay inihayag ng Intellectual Property Office of the Philippines o IPOPIL na nagsimula ng legal na aksyon ang kumpanyang NutriAsia laban sa operator ng Dali na Hard Discount Philippines. Kasama sa reklamo ng NutriAsia ang paglabag sa trademark infringement, unfair competition at copyright infringement. At nagpetisyon din to na maglabas ng writ of preliminary injunction laban sa grocery chain. Kaya noong July 2024 ay inutusan ng IPOPIL na tanggalin sa mga tindahan ng Dali ang mga produkto nila na malaki ang pagkakahawig sa mga produkto ng NutriAsia. Agad namang tinanggal ng Dali ang mga produkto nilang Kulina Banana Ketchup at Raha Puro Vinegar at Soy Sauce na malaki ang pagkakahawig sa mga sikat na brand ng NutriAsia na UFC at mga Dato Puti products. Pero sa kabila ng mga kontrobersya ay marami pa rin nagpahayag ng suporta sa Dali lalo na sa social media. Isa pa sa hamon na kinakaharap ng Dali ay ang malaki nitong pagkalugi sa kabila ng mabilis na expansion. Mas malaki kasi yung perang lumalabas kesa pumapasok sa kanila. Sa pagtatapos nga ng 2023 ay nasa 1.29 billion pesos ang capital deficit ng Dali. Pero wala raw dapat ikabahala dahil patuloy pa rin ang suportang pinansyal na nakukuha ng Dali sa parent company nito. Naniniwala ang kumpanya na sa loob ng 5 taon ay gaganda na rin ang kita nila. Sa totoo nga niyan ay tuloy-tuloy lang ang plano nilang expansion. Mula sa 630 tindahan nila ngayon ay target nilang magkaroon ng 900 hanggang 950 tindahan bago matapos ang 2024. At isa ako sa umaasa sa patuloy na tagumpay ng Dali dahil naniniwala at humahanga ako sa misyon nito na makapagtinda ng mga mura pero di kalidad na produkto sa mga Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Dali Everyday Grocery? Pakishare naman ng mga kwentong Dali ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.